For my next number, I'd like to return to the classics. Ayoko, hangin. Ito yung section 1 ng aming project. Ang gagawin ng contractor is mag-start siya dun sa pinakataas, pababa sila para mas madali yung trabaho. Nandito yung bunk house nila, wala pang tao. Section 2 of our project, wala pa rin. Rex, talagaan ka. May mga pine trees dun, no? Start ng section 3 of our project. This is section 4 of our project. Fortunately, hindi pa sila nagsisimula. Okay. Malamig po yung simoy ng hangin dito. Parang tanghali sa Baguio. Mataas yung sikat ng araw pero malamig yung simoy ng hangin. Road flow sa lift fan. Hindi ko na alam kung saan dito siguro. Diretso. Hanap tingay. Stoy. Manong, ay natigi pa panti Macdo. Macdo? Bueno. Ay ti pa nga to, ano? Ay, agikikot kami lang, anong? Paspasyar. Si kayo ti anak ni Gigi. Pinaka-CCTV naman. Kaya anong, thank you. Lamig. Yudek. Magat River. Doon siguro yung Baguio. Ito yung iniwan sa Baguio. Ay, joke. Hangin sir. Pagbigta lang yung isa. Yan. Ay, sobra. Ay! Ayoko! Bangin!
Ganito yung magandang sasakyan dito, 4x4. Ay, kapre, aso. Ang cute ng mga aso na dito, ang taba. Kumakain ng damo. Bye-bye. Ito yung ano nila, baboy ramo. Payat. Parang government project. So it's actually MACDU. M-A-C-D-U. MACDU. It's not M-C-D-O. Yeah. View deck. Tambayan. Amaze na amaze si Ading sa motor natin. MACDU, it's actually MACDU, it's not MACDO. Akala namin nung una it's MCDO, pero MACDU pala, MACDU. Pag pinatigas mo yung MACDO, it's MACDU. Meron silang ano dito, barangay hall. Dito, yan, barangay hall. With basketball court, multipurpose building. Ewan ko kung project ng DPWH.